Eat all you can at Pampangueños. Doon sa amin sa ano? Sa apelido. Hello, mga kawitig. So then 11 pero Kayo ba sa abla? Shout out. Shout out po sa mga station namin. Ang mga YouTube ano, channel. bang lagi. Sabi mo bang. Sabaw. Kanya na. So ang ulam namin all in. Mukbang na ang ulam na. Maka-content pa ang ulam. Maliit. Ulan na ako din. Iba na ano na yung Sir Jun na sarana. Wala mo, balik na. Wala mo. Asan na? Yun. Naano ko, naman. Yes. Kuna daw man ako. Managan daw. Ito daw, hindi po. Hindi ko lang. Hindi ko lang. Pag may mandadakit sa atin, tatakbo lang daw tayo. Bakit ba? Here, open. Diba mo nalang chicken? Ano ko, murag ka max ba? Doon ko max itong parang 2 weeks ago. And then, ano? Wala naman matandog ang chicken. Hi. Nung nalaso lang sa laing kasugaan ka, na may isa lang. Minsan yung chicken na ano, sobrang dry, no? Dry ang max. Mahal yung ano. Albite. Original sa sound. Sabi lang siya. Kaya lang, ano na, walang... Paano masasabi? Masarap ba? Power. Ritora. Food expert. Sino mo kayo Wow. chicken lang talaga. Meron, mga fish fillet. Ay, pili. Pero yung ano talaga, chicken. Tapos meron din ano, fish fillet at saka may nugget. Kapatid ito sa lamig. Marami dyan. Naglipat kaya yung simple ng pesto. Meron pa rin. So, ang dami naman kasi ng ano. Dami sa Sabi tao, no? Hindi ba? Ang daming tao ba? Giling niya, no? Suminisita talaga yun. Sikat sa ibang ano. May price ako. Pinagpinag sa kasi ako. Talaga daw mag-message ako. Kaya sabi ko lang ako. Talaga naman. Ako eh. Hindi ko nga nag-update sa amin. Ang picture na October 5 ulit tayo nag-usap. Ako pa yung nag-update. Ang nasili. Pakala kasi kung ano ba ginagawa. Basta may nakakuha sa mga at ayun sa mga kami yung ayos sa kakulong na siya. Mali mo, bago yung kulong, ayos pa siya. Last na siguro yung deck. Kasi siguro, there, hindi po nalaman ng court na naman bakit yung discount. Kaya nga, yun yung ano, yun yung insider na bakit, kaya sila nakulong. Ha? Kaya nga, yun nga Kaya nga siguro yung na call discount out. na yun. Kapag sigulat, sabi niya, lockdown na ako Hindi, kasi ang ginawa ni Ate Fatima, sa papers nila doon, full amount. Full paid, Full amount. Pero na-receive natin pagpunta niya sa benefit natin, yung 40 lang. Discounted na. Discounted na. So meaning, kinukuha pa. Pwede ka kami natin, Yun.
Gagastos siya Pero ng ano. close Gagastos place. niya yung buong discount niya sa korte. Kaya close na kasi siya. Hindi. Hindi niya. Sasabihin na ng case close na kasi nagpirma ka na. Kasi kapag ang case may verdict na, kapag ano pala, ba, may hatol na doon sa sa criminal, you can only reopen the case if you have new sets of evidence not related to the previous one na na mayroon ng verdict. Ganun pala yun. So, wag na Na lang. kahit na sasabihin mo na sasabihin mo na, ako may hustisya, ako hindi pwede, ang court, magsasabi yan ng ng may bago bang ebidensya. No. Bakit? Kasi case closed na. Full and final settlement. Oo, wala na. Wala na yun ang mag-case. May dismissment na. Kaya nga. Baka nag-file na si Ate Kwan, Lilibet. I think so. Baka nandun ang pangalan niya sa mukha eh. Gatid, ano siya, transport board. Isa niya. Transport mo si Dosha. Baka nandun ang pangalan niya. Or Ganito transport siya, kaya ano siya license. ang pangalan? Ang pangalan niya. May company ba walang pangalan? Hindi ko alam ang pangalan. Kalimutan ko eh. Sorry. Ano na? Si ate, Huh? ate Mary, balang balita. Na? Si Kuya Willie daw. Willie. Sa kanila, pero hindi sila magkatagalan. Kung napasok siya doon, Sinong Kuya Willie? Willie. yung si Itinera, kinuha siya. Doon sa company nila. Yung boss niya ngayon, yun yung galing Itinera. Mm. Kinuha sila lahat ng materials. Kasi yun kung ano sa apelido Hindi sila magkakilala eh. Sabi nga ni Nito, sino yan? Hindi mo kailangan. Hindi, kung nasa sidecar, hindi kaya ni ate. so tinuhakan ako ni Willie. Kaya ikaw, kaya na niya. Oo, so Ay, ikaw man ang- kilala natin natin yun. Hindi ba niya nabutan sa kanya? So, nabutan, pero hindi kilala niya. Oh, si Sir Jun kasi pag tingin natin sa email, isa ka. Hindi ko naman ang nawa kung servisyo. Kaya nga, ikaw Well, na-miss ko yun. Ang servisyo. kasi, Ganun. ngayon, pangalan niya pala. Sa'yo lahat ng email. Oo. Hindi ko lang ang anak ng niya. Ay, grabe. Kung anong sana, mayroong settlement, pati yung mga kaibigan. Tama. Ay, Sir Jun, Tama. kung may anak sana, ay tama anak ng darasot, nasa listahan siya eh. Kayo. Mga anak kayo sa labas. Oo, kami na Ay, sorry. mga anak ang sila sa mga anak. Ha? Saan? Sa ilong? Bakit? Message kay John. No, close sila. Oo. Pabalikin nga siya ni Mana daw. Sino? Ayaw na niya. Juna. Hmm? Ayaw na niya kasi nga siya. Baka pala hindi naman magpildo Ano siya ngayon? John na? sa hindi siya Real sa estate. client Real estate. o real estate. But driving sa dang business na yung anak ko. Driving kay. Siyang paghawan na po sila. Tandang na yung mga realtor na. Bakit mo? Ito wala yung hulong o yung ganun. Lahat yung tinatawag. Kaya sige kaon. Tapos laklag ng mga ano. Siguro tayo ng president. Sa ni. Sige, naman tayo ng buhay ko. Ay, pa kayo nila mo. Alis na. Daw, mga araw. So, buti na, yung mga sinasabi ni ate, ano, merong link para sa atin ba? Na port ng mga portal. Oh, Ang sarap to. sarap siya. Ayun, Parang magpalit-panit pa. ano ba? Wala, nag-dessert na siya, sir. Uy, kadali. Pwede.
Ang viewers hindi makaantay. Hindi, that's for the sake of ano pala. Ha? That's for the sake of content. Oo nga eh. Ano may narinig? Lawag doon. Wala. Wala ka ng lumpia. Sarap ang Shanghai doon. Pero yun sa pagbutang ka, nabibunda ko dito. Hindi kainin. Sabi lang gibunda. Paano siya? Sabi lang gibunda. Nadungog nga na, sir. Dungog mo ano yun. Base no, ano ba? Pagka Hindi ako rin idab. idab lang ako. Okay ra. Okay naman, hinayin. Idab ra ko nun yun. Hindi, sensor mo. Magkatawag ko sa'yo ka naman magbukbang niya sa mga, magbukbang ka. Nandun siya ako nandun sa TV eh. Di ba na ako'y abo? Abo gani, katawanan siya. Hindi ko kasi hindi mo siya. Pause ko lang po. Makati na talaga dito. Wala na, magkano na unan. Pero siyempre nag-ipod back Nung ano nga, nung 2 days ago, diba, ang ilong mo na ho, naman na mga folks akong igunting. Yan pala, dapat hindi ubusin kasi ano yan eh. Filter yan eh. Filter. Hala, nasipon ako, tapos naubo ng buntis. Wala, kulbaan ako ba? Tapos gisundan mo ito itong Egyptian nga ka lang kauba lang sa work. How are you? Itong nag-ubo-ubong siya sa loob. Thank you for watching guys. Until my next vlog. Bye-bye.